Hey guys, magandang tanghali po. Ang init-init dito ngayon sa Japan, grabe. Summertime in Japan, and you know what? Summertime in Japan? Oo, ngayon maraming mga fireworks festival sa Toyota, sa Nagoya, sa Nishio, ang dami. Pero ngayon, Oiden Matsuri ngayon sa Toyota. Isa if not the biggest, one of the biggest, if not the biggest fireworks here in Aichi. Punta kaya natin. Tara, punta natin. Alam nyo ba, noon pang 200 BC, ang history ng paputok ay matatagpuan sa China. Na ang kwento, mayroong tao na tumutuklas ng gamot para sa walang hanggang buhay. At nagmix siya ng iba't ibang uri ng powder. Nung nalaman niya na palpak ang pagkakagawa, tinapon niya ito sa apoy at biglang sumabog. At simula noon, na-develop na ang iba't ibang klaseng paputok na ang paniniwala nakakapagtaboy ng masamang espiritu. Kaya sa Japan tuwing July at August, dinadaos ang iba't ibang fireworks display all around Japan. Ang tawag dito ay hanabi. Ang hana means flower, ang bi means fire. Kaya ang kahulugan ay fire flowers or flower-shaped fire. Dito sa Aichi, ang isa sa pinakamalaking hanabi festival ay ginaganap sa Toyota. Dinadayo ito ng mga libo-libong Japanese at tourist upang ito ay mapanood. Sa mga Hapon, ang panahong ito ay upang makapag-relax, makapag-date sa mga kabataan at ipasyal ang pamilya. At syempre, makakain ng iba't ibang uring pagkain. Kaya kung ikaw ay bibisita ng bandang summer sa Japan, wag na wag kakalimutang bumisita sa mga festival na ito. At sa huling video, mapapanood ang last part ng fireworks display na ginanap sa Toyota this July 28, 2019. Thank you. Michigan, we're in Toyota. Hello, EJTV.